guys! Welcome to my vlog! It's a blessed day to all of us. So, magbabalat tayo ng pipino guys. Ayan. Sawadika! Mga tayo guys! Yung Pangasinan version. So, hindi ko alam kung anong trick to guys. Mga tayo pong tan, pipino, kabaluyan. Sausawan ko. Sawadika! Try natin itong challenge na to guys, itong trend na to. So ako naman ay pipino ang aking kakainin. Na may sausawang suka, bawang, paminta, at konting asin. Nakakamiss ng pagkain na to guys. Pipino. Asin talaga. May pongkan tayo. So, try naman natin itong pongkan. Hindi ko alam guys kung anong trick to. So, anyway guys, thank you for watching. First time ko lang itong ginawa.
pongkan sinawsaw sa suka. Tamang trip lang guys. So medyo maasim-asim pa yung pongkan. Sarap din pala. Okay din naman pala guys. Sarap. So thank you for watching guys. Yun lang po ang aking vlog. Sana nag-enjoy kayo. So please like, share, and subscribe my YouTube channel. Pangasinan naman yan. Thank you guys. Keep safe everyone. Bye.